Ikot. Sama kayo na ayaw. Wala ka wala. Ay! Nakatago ang. Bakit kay Jay? Ano ba? Payo ini. Payo ka dyan. Is kasi na buhay ko tol. Sige, Nag-gis na na. Oo, ito nga, isisi talaga. Oo. Trip, tapos balik ka nga, ayo. Okay, ka tama. Grabe kay Jay. Igabangan mo ako nga yun ka. Kasi abo nga. Buto ko nga lang yung statue. Bye. Nilayot ko nga yun. Tapos, Ano tag? Bakit pag ito tag? tanga ka? ayun ka. Nagpapilok ko na ano nangyari mo? Mag-ano pa papi? Lakon, tag. Oh, pistol. Yan ako. Sulo. Kaya ninyo. Sabi niyo, nakain. Sige. Tulog ka. Bakit ka rin? Ha? Still na tag. Reporolo, may trako. Daruwas ka na. Lurubo. Kami din ito tag. Ito. Latag. Apil kita. Natat mo. Alam na. Hindi na. Part. Huwag na kahit. Hindi na baga. Ready na. Sarap ka. Ano na? Ito na. Mamit kita dyan. Huwag ka naman makagit. Okay na mo na. Ay, baka daw tag. Tag. Ayaw ko tag. May day kami. Pero pag mapili ka Kaya nila ng bakit? ticket, Ay, hindi ka na nakawala. wala pa 30, kahit wala Pwede mo. Ito. Makawat ka. Kaya mo kayo kailangan. Di ba kayo mo kayo kailangan? Sabay na kita. Sabay na kayo kita. Hindi ka rin sa luwas, mo kayo sa tulay. Ako yung medium, di bala ka. May day ka daw ka. May day, yo. Ako, duwa. Ay, kanya. Ayos na diba lang ayaw. Ang gulo niya, isin mo. Baka na. Hindi ba kaya? Ayaw ko pa rin naman yun. Bago niya, tinagay. Ano yung sila? Sa 200. Ayan, So, duwa. At, Pili na sa pabisito talaga. uy, ay. Baka gumado ka ng ngayon. May
Subo ka. Grade ano ka boy? Seven. Kung abis ito. Ang nga po. Pangapon kami. Yaman kaya pinakdo. Di pa mo lang maklase mo. Hindi! Sarap! Eh, pala na tayo po ang tugtog. Eh, paano yung pala na? Puta man, nagpakatawa pa lang sa iyo. Uy! Waig mo pa sa road. Suba mo baga? Bago magaling. Puta, pinanong ko ang kumpuli ha. Okay. Mo ko na yan. Hello, Glau. Tak ng high ka. Benting ko lang ng tag. Hindi naman din eh. Kaya mo, kita mo gawa rin sa Sige, sige. Bigit tabi. Nik kami mo. Hindi, apin mo, Jack. Hindi kami mo. Di ka naman sabay digdi ka naman ka. Hindi ko kaya ang hayop ko. Pangangalit ka. Ayaw pa na. Ay, bigyan ko na. Siguro ay. Palagbira na siya, palagbira. Na. Na. Uy! Deep na. Deep. Enter. Ah! Yeah. Nalabag ako. Diyan mo kayo ako. Mga kay, di mga nakay. Bebe nga, nagsabi nga si CJ mo. Di ba ko sa maid? Gano'n, maglusot ka rin kayo. Wala po. Yung yan ka na tawag. Yan. Ayun. Ano po, kung may kapatrapa? Sarulong. O, Jack. Ilan na ba daw? Out na ako. Gusto. Ha? Ikaw pang bayad, punta ako matokay ko. Ito nga ay. Ano ka lang ay? Oo na, Obi. Igada ka na. Ayun, malasin ko na, Jack. Ay, siguro. Hindi na ba? Mga kay, be. Hindi. Ayun. Samurai ko yun. Ay, tuwa. WP na arte yun. Ako mo pa yun. Ay, ako nga, tunalagod ako sa ka. Makasuwa ka. Ay, ako sa kay. Ano ba yan? Dulo mo, oh. Ano? Word? Buti ka, libre mo din ang WP.
Ay, gano'n, G. Ano po? Sa Paulian. Ako, sige. Magkit daw sa taas. Ayos ka? Hindi ko pagdoto. Dati mo. Ay, Lubong kung may pagdadara. wala. Iyo. Nakikita mo sila? Kita mo sila kahit. Ang hayop kong Dalawa yan eh. Ginatoy saan? Ginatoy. Ano, ginakatarang ko na yun. Sarap. Ay, nice pala. Ginatoy. At tolo, tama palit ako. B mo, B. Kahit Thursday, like, libuto ko. Maray pa yan, G. Ang mas talaga mo yung lahat, G. Ay, di puta ka. Puta ka yun. Kaya na tayo. Ako rin sa Muray. Yung ano mo. O, pinakita mo. Wala ka mo. Bigla pa rin si G. Diba tawag? Ginagawa na wala. Gano'n na yun eh? Sulo ba? Ang hayop pa. Blue yung pala na hayop, nene. Huwag ka na. Ano lang ka ba? O, blue yun. Ano na? Siguro. Ano bang ano? Ay, hindi ko na nag-vlog. Yun na, ikot mo. Gano'n na, nagkadara ka. Malit na kayo, doa. Tik mo na na. Kita na. Ano ba? Oh, Pero saan yung vlog? Ano ba ang layo? Layo. Doon ka lang, guys. Wala po akong kalanay. Sige, bawas ako tanong na yun. Nakapa? Exact. Get na to! Basta ka na, guys. Magsutso ka na itong mga day. Ay, ka na, G. Hanggang 12 na ako mabag. Ayun. Ito, vlogger talaga ni Ong. Yung kami pinamik, matibay na. Uy! Kalogan tatol! Kalogan tatol! Wala si Boy! Ay! Talanday mo! Nakayatag!
Makaroon ka. Blood. Ito na. Ay, puta ka din napipindot. Tapos na. Dito kayo. Sige, diyan ka talaga. Bobo! Palpon! Kulay na halo. Halo daw. Email. Marap na. Out na lahat. Ano ang sagot? Ginaw. Kalukas ka mo, duwa pa yung ano. Open man, hindi na sila. Open siyempre. At sawa. Gawa na lang yung sabi. Open na. Open lang sa sabi. Ano, Dave? Ano, Dave? Ano, Jay? Ano, okay, saan? Ganyan mo lang. Oh, so? Open lang ka. Open lang. Diyan pa kayo. Open man daw. Pati sa Dave. Ikaw, Dave, pag sinunod dito. Dave! Ako, ba? Akin ka munduwa. Kundi, ayan lang, kayuan. Bawal, alas. Yo, Ano pa tawag ka, Dave? open sa tray. Dito na sa akin. So, after na to. Ito mo yun. Ngayon na, ano tingnan mo? Karamihan mo, hindi ka Bakit talaga. ka takot yun? Hindi pa siya. Tayo kini ka malipat. Takot yun. Pinapunggap mo dyan naman ito. Ilihan tayo sa to. Pero yun. Open man sabi. Ano bukong ka na? Yun ito. Eh, susubayran niya. Dahil? Oo. Dahil pa lang. Ito. Ano yun? Gusto open siya. So, Open man sa ang sabi. first time ko yan sabi sa video. Saka open sa Kaya magtutulog kayo. Wala na makabasaluhan. Wala na daw tayo. Ay, ano sa iyo? Dawasin ang tama. Yung magtutulog kayo. Teka, ano na kayo? Kuha. Mangkalan. Kuha. Kuha. And duwa. Pangarap. Nakil. Pero pakita. Nakil. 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 Pakita sa kuya. Nakil sa kuya. Nakil sa yung Tatadang pa. sarili ko, hindi ko maintindihan. Ano pwede siya? Agree daw. Ako mong pwede. Walang to. Ano siya? Wala tayo. Dahil mo kayo sa link. May ko yan ka. Marti yung kaya. Sabi ko siya. Dati ba manarap ka? Grabe na kaya. Naligid na kaya. Kaya mo, kaya mo isend mo sa kuya. So file mo mo. Download mo sa kuya na file. Isend mo sa kuya yung file. Until mo kayo sa kuya. So nakunin ko lang. Pag open ka mo yan, nakagrade daw sila. Yan, i-grade ka na. Yung application na ano, ano mo, i-copy paste mo, i-lipat mo sa ako. Ayan, Sa kuya to file. Medyo, siya sa file. Room! Sige lang. Ay, Rob. Hanapan na ako. Tapos lang mas mer. Balas. Good. No. Infinite. Smart ring. Ano na po? Ano yung ano ko? Anong wrong?
Hayop ko eh. Romano, password, kasi baby. Ano na yun? Patay. Hindi na. Oh, ira. Ito. Ay, kami din. Batang, ay, killer dapat, batang killer. Matutulog na naman. Nasa-forward na. Napakatao. Ayun ko lang pa WP. Ito ko lang ano. Pag pinalaw niya, dito niya. Dito may puno na. Tapos pag alawin Oh, niya, sikat hindi na. na. Yung mga bayad na ito. Eh, makalaog na. Pero maganda yan. Hindi pag ako. Hindi nga pala si Bibi. Ipapalaki mo na nila ang Sa video. Hindi na ako. Sikat na Wala siya. kang mga may Ano yung kanba? Ang kanba dati, tapos Pero kung kung yung libre yan. Tapos kung suminikat na, mag-ibang rito. May libre, mga karangit taon. Yung mga magayaw, may bayan, mga baka sa indagay sa description. Kung libre, parang ito na itsura, mga malakulong pa. Kaya libre mo na. Dak! Anong ibang hining pangarap? Hining applikan sa baba. Katangin ka na ito. Kaya lang ito. Tapos baba. Nandito na si Tago. Ako nga, di mapalitin doon dali sa Citadel ko lang to. Ay, termino ko. Andiyan ko daw. Andiyan ko. Ay, dalan. Yak! Bawal ba yun? Buwa na pa. Ay, bibising ko. Ay, piso. Ayun, sa low. Tuk, di ba na ungay? Ito na ako. Doon ni print ko. Nagwa mo. Happy New Year! Happy New Year! Yan, napos si Chris ba? Yak, makapayagid na, makamampayag. Ay, ito. Ha, tignan. Inailangan kayo. Hindi ko hayaan na kawalan bang pumasay. Ayaw ako, mamamagyo na ako. Ako mga anak. May akong respect ko. Awa, gamitin mo pa kung sa itikal ko dalisan. Iyo. Uy! Ay, meron ka. Aga-aga na natin. Yan ang medical. Para ba ito? Ako may Eh, lagi ko dati sa, anong course mo? Masabi ko. Yak!
Hindi mo gano'n ng conversion. Yan o, condition na hindi ko talaga kita. Lahat mali. Hindi ko pa na tulong ng tubig. Ito ka nag-apply ang trabaho yan, mga na Gunong ko. sa Amerika ba? Mira siya no, kumagana ka. Iyo! Mga mira sinabi niya. Ay. Ano kayo naman? So, bawal ka. Bawal dem ayaw ng tao na dahil stick to ba? Na bang ito mo ang balat mo. Yan ang resume mo. Hindi talaga kita ang Salamat. Malagla! Mga bubong! Cross lang ka na, video. Ignawas na kamo. Magamit ang kamupin mo na ba din? Ano ba yung Robin? Ay, po niya kumawa din ko. Uy! Rush pa. Nagabog ka mo. Naibiran. Mga ha. Eh, mga linatawa din. Hirap nun. Rush daw. Abo. Ilalanin ko pinakagamo. La. Ako, lumundog. Ako na payo. Ano mo nagabalik? So, sorry na may kung ano. Alam mo, Napalaw na yan. sigurado ka, Jake? Iyo! Sa tubo lang po. Nasa bintana ka lang. Luwa. Bukan meron. Di pali, yun. King! Di man nagpaker. Palaan. Uy, ano. Tendo, ano. Gusto mong pink ng kayo. Pero, vitamins. Yan pa. Maria. Ay, tatalaginig ako. Alam mo, sarap mabuhay, baba ko daw ako gusto ng
kanya-kanya gusto yan. Gusto ka na ako na. Payuan na, payuan! Payuan po! Ha? Kulay yung tatapos ito. Di ba mayan mo ba rin? Pasal niya. Pasal ka. Pasal ka. Pasal mo. Ano po muna niya ako muna baby? Ha? Pasal niya. Aren! Aren, kumpara nyo ako tayo eh. Turog ka mo. Aren! Aren, luwas na kayo, kita o. Aren! Ano? Say Pirlo! Okay na doon, Jake. Ako na naglalay. Entra ko. Ano ka, Pusel Drill? Ate mo si Jake. Ano, Jake? Wala. Open Kaya sa natin ko. kita doon. Ito lang, nagdurara. Saipiran, saipiran. Ano, Ton? Durog mo. Durog. Hindi natin na kayo, nag-iris mo. Nag-iris mo. Tama, Victor Drake. Yes. Wait, wait. Ayan, meron nga, vitamin. Amoy ko si ano? Kalaban ka man eh. Ay, doon sa kakalaban ka ka. Nagawa ako si Andre. Ako na. Nakawala na ang tatawapin ko. Eh, hindi ko na kayo ismo ko. Ako yung kami. Sige, ismo ko kayo. Takot namin. Ito! Nailutong! Dito sa po kahit na masakit. Naisip ko natin may balik. Ano mo sa akin balakas ang supok na umulaw sa kailanman di mo nakita na ng Di makasmo ka? Para guys, yung masama mo dito. Baka yung ay ko na yun. Ano na pagkasabungan na? Bawat ka na. May euro magpapara yun ah. Nagras. Tarang ko nga yung OCB na. Ako alam na yung kamo nagkaroon na pagkakamo. Putangat na ko sa mga 69. Ay! Naka-copy na nga yun. Kaya mga katagdan. Kaya pala. Siyempre, Yan, bola. wala kasi. Siyempre, 3, 4, 5, 6, 7. Zero. Now, sabi, nag-goal. Ako na galing at ako galing. Pwede nga ikaw, wala ba yung pwede ang buhay na abawi ang Ang sala. ako na abawi. Ano, hindi ka sa wala, Jake. Lipat na dito. Gamit ka mo kayo dito. Ano? Gamit ka ba dito? Ha? Sabi, Hindi pa wala ba na ako lang na dito ko? Ano? Kuya, dito ako. Alam mo na ako yung Anong password? hindi mo sa dito. Ha? Dito mo ko Ano? Wala? Sisilig ka lang, puta. Diyan lang. Ang
Sili nga, pinto. Ano bang dala ni Dok yung nuboy? Isang duwa sa midi ka. Ano ganang gusto mo? Ay, nagambot ka ba? Natod na ka! Hindi man makon mo. Tutun mo ano? Gusto ko mo klan may maging ka. Para ko lang daw parang nilikawan. Ano yun? Bako. Yes. Yun na din. Yun na din, no? Hindi ko lang. Bakay. Bostahan. Wala na, pinto lang. Riyam. Jimmy, Rian ka? Ito naman Mira, Mira, boy. Riyam to. Wow! Goal! 5. Rian daw to. Sila pa ni Janda mo niyo. May ulusog mo na ako ni Kiko pa. Yan ang ano, Jay. Ito na, bigay na. Wala na ang kamay pa sa beses. Hindi mo silang ano. Wala kaya mamaya paliling yung pwede ko. Ano kayo? Kakalaban ko masunod na si Ako? Atakal na. Ako pa, Jay. Jay, nakasal. Yan. Ang tapan na ito. Ang tapan. Basta ka, tanga ka mo, ano, biwan o. Ang pwede ko. Ayos na yun. Ikaw, Uli. Yun! ako, Nick. Ano ka? Wala na ako. Kamantro. Sana, pag ganang Kamantro. Hindi na ako. Hindi na ako. Ano, pwede kayo, ano. Ha? Naganda ka. Galing niya kami. Bagsak. May manalilig. Ano ka, be? Apa lang si Boy? Then, Iba lang si Boy. Ikaw ba nga, parang love ka ba nun? Ayun kayo. sunod ako. Hindi mo nito? Ano pa? Musubi na yan. Pinagalat pa lang gumawa. Oh, shit! Ay, tabi na agad ako. Ay! Ah! Ay! Buwan! Si Jake! Ingat na gado na ayun ka. Hindi na ako. Ano naman? Sigarang kanya kumain. Kurang na rayo na sa mga ayun ka. Naisip ko lahat yung may balik. Nabuyo ka, hindi dyan kaliw, ha? Wala no. Ah! Grabe na. Pero klatyo mo ka magparayon. Sana balik na dyan. Sige po.
Ano ito? Ang ka nagbalik. Happy New Year! Happy New Year! Pasok ko na sa da! Bisik ni Dawin yo! Wala ba yung ikaw? Sige yung matigang panumpong mo. Bigay na, Jay! Bigay na! Sarap ko ba ito? Pero kung tamo, saan na? Uy! Ray! Sabi pa nila lang ay, Iba lang! hindi mo na yung bitin sa kasi niya kang president, Ray. Dati? Ay. Ang kabalik ko na gala. Ikaw naman. Ito kape ba yan? Ay na nga niyo. Ako magkano? TikTok na kape. Abot ka mo na ibabalik ko. Hindi na yung gifts mo. Gamit ng kape. So, pang TikTok. O, wala na. Nakayan Dawin! Yan eh. Ako pala na rin. Ito mo pala dito na. Tidak nga rin, saan napalit lang Dawin niya sa Matibay ka talaga. Kaya mo bataglan eh. Ano sa bago? mga pagkakupal. Ding Dawin! Ay, puti ka puti nga yun. Muras ka doon? Ayun na, it's great. Kung hindi ko pa kasi niya. Suk, tama talaga. Ay, diba? Ricardo? On top. Tuloy na pa. Bakunod, saro. Sir, napunta pa doon. Pag napalitan ni Bill, ano, W, ewan ito, durong pa kami. Wala ko dito po. Una ko yung boot mo! Una kasi ako nagkakapot. Itong picture, ilagay mo. Sige. Ha? Napin mo makasiguisin mo ako. Kamu luwang araw. Mga yan! Ah! Gugulot ka? Yung pala nga si Jay. Ay, kajawa, Leg. Nasama na yun. O, Chico. Okay, sabi. Di naman ninyo. Tama na. Mobile to. Dito. Meron lang. Doon. Lumali. Tangaloy. Yan ang pwede. Kaya naman, kanyas na lamang kita. Ay, wala ka ba? Kasi sabi ko sa iyo. Marami ba Wala pala? lang yung aswado. Kapag dumay, nagpupunta ang kahit dalagan. Utang sa ako po. Walang ganun. Ako dyan, Poy, ako dyan. Baba lang. Ah, ako dyan. Ay!
Easy. Okay, nakakato. Patok. Nice. Piso. Ayun. Silver. Hinihiling niyo. Kailangan tumuli mo sa akin. Nakuha mo lang. Nakuha mo ka na ba? Ay! Wow. Close. Uy, lubos. Wag kang lalabas na. Ah. Abang, naman. Yun. Bangos naman. Uy. Yun naman. Yun. Uy. Ah, Ito, may kaya. Pasalamat ka muna pa. Inikala ka. Magkalabog na. Ano pa? nagkagdaya na nagkatawa. Matilay ka na. Matilay ka talaga. Oh, yan. Ganang kapatak. Ganda na na, Jake! Ang bobo! Yan. Sabi di ba? Ewan di ka naman. Uy! Ah. Sige. Ay mo, mas makasabadin mo! May natigbak sa buhay. Mag-crash na. Ayun, kita sunog. Jake, jangan sa mid. Malawang ka. Sa mid. Kadang ka, Jason. Patay ka, Jason. Ano na? Patalangan. Huwag ginawa. Hindi ko nga sinadamo. Hindi mo na kahit sinali. Wala mo, pinito mo sa naghihirap na. Naghihirap na. Pipilit siya, naghihirap na. Dahil mo. Iyan day mo. Loadan mo sa dapat. Ilan mo. Pwede ma. Popcorn na yan. Ano ako matibay ko? Ano ba? Bukan jalan itu. Thank you naman. Bukan orang itu. Mahal ka na? Dapat na. Open man. Open man sa po. Mga pinagdala. Doon. Di ba no pisa Mga to? pinagdala. Di ba no pisa siya to? Sato. Open man. Sa po. Sato. Cinco. Ugo. Bukan hal Marian. Abang itu. Parang match. Una ka mo dyan sa Kuya Lindo. Kapan lang kita? Yan na sa road. Throw ano na. Ron. Ano, hindi pa sarap ka na. Madulog ko. Nagalit ko. Lemon. Durang ka boy. Durang ka. Matsing. Itong gamot. Lord.
Oo. Sabi ako kita mga bay. Tawag na Kaya kami. malog na sa dyan. Ano? Wala ka na kami. Atratan? Oo. Diyan na. Pinaglayan ko. Sabi ko direct si Jake. Hindi na kailangan. Ang galing Sa ko kunin maray na kami kay Boris. Sila, sila. Ako na. Tapos biyang paswerte. Loob na maganda ako ni Lydia. Yung nga, dito ako. Sa loob. Ano, ano? Mag-team ka tuwa. Pwede mo masana ako. Mag-team game ka. Ano, ano? Mag-team game ka son. Royal? Real Dragon. Ayaw. Kaya. Bubong. Inalisit ko sa parang na day. Ako yun. Parot ko. Noong nga, tuwa na naayos lang dito. Buto mo. Naswerte. Ikaw, ang galing mo. Diba yung siya? Ay! Hindi na ako bahala. Wow, ito! Di na public. Oo, ka. Kasi nawala sila nag-isalik. Ito. Parang. Isay. Sorry na, eh. Punta kayong susok ng ama. Bagay na ako. Hindi mo naman gusto. Terus pun mesti biar paret kau tahu. Dito paret sa buhay. Uy, ano di? Tira ang konta dyan. 5. Tira na. 5. Okay na. Sa wakas makakatuko, friend. Ikaw na po. Yung sabi ko na po. Santos na. Ayan. Facebook ako. Oh, tadyo. Santos. Ayan. Apple dito. Sorry na, Naman tayo. Hindi ko tinatanggap pero hindi ko yan gusto. Ano no? Ano no? Ayan na. Ay, sabi ko na rin. Wala na no? Ayan na. Ano ba ba? Ano? Mas baka malipit ka Ay, na mo. nag-arga mo kayo sa sunod. Kasi sunod. Ano no? Mas baka may gusto ka na. Where the hole?
Berarti ketika aku nag-dodol. Alam mo, number one pa ng panalan ako. Ay ko, ba? Number one ka kayo. Wala ako makamas ka po. Hoy! Makamas ka. Ah, hindi ka makawas. Asbang tol. Bakit ka? Kaya di ka mag-akin. Okay lang ako mamaya. Panga! Popcorn. Ayos ka. Hindi pa ako nagali. Ay! Drink pala. Drink pala. Hindi naman, hindi pa yun. Kakadan, dami ko na lang. Wow. Aso ah. Ayun. Kaya, piso, piso. Ah, ganda ng aquarium. Ano, parang ka? Ano, Nicole? Parang ka? Sabi ng to. Ako naman pa, ako naman to. Eh! Ako na yan. Utang yan. Oh, Bigyan na akong bisan mo yan. Hindi ko na to. mga the boy. Hindi na ako. Ilang kita. Ano ko po rin ang Saka bumbahan. Hindi ko na bumbahan. Richard! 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 Richard!
kuya. Alvarado, sa'yo. Okay, kuya na po. Sino ka? Ayan. Mahul lang ako, mahul. Pagkakas din mo, mahul din mo. Tapos din. Yeah, I don't know. Sumunod, bro. Ay, po. Ay, isa na ako. Nakakutang pa ako, ah. Yan ako kayo. Good na tayo. Hindi pa yan. Tama na pala. Ano ba, small? Bill, Babe, nakagaya ka, babe. Tinatago. Babe! Parang mahal. Yoy! Savior naman. Kasi, Ano ba? ano, sarap sa akin. Gini ang tabi, oh. Isang tabi. Dua tabi. Ay, may babae. Dua tabi yan. Wala ako. Dua tabi daw. Raksa ka na. Kapala na ako tulog kung yung babae. Ano? Hindi mo pwede gusto kong ya. Sige daw. Ha? Yun, makita keyboard? Ano na po yung gusto? Boy? Pwede ka raw ka masakan. Yo? Ay, no. Sabi ang ano, ito yung ito kami ito pa. Ba? Kaya paano na dyan? Amen. Look for you one. No. Ako pa. Ako pa. Mukha kahit di siya no, boy. Bakit ito na? Oh, kabigat ka. Lagis ka. Bungo! Bungo ka? Bungo ka? Bungo ka? Ano po? Ano? Ano? Hindi, ano ang ginugit pero may nakakabot. Kaya mo yan, ano? Oh, bagsak! Kumaluan! Kumaluan! Ano kung ko pa, nalabat niya ako lumakbo mamugol. Paano ba ito? Garan?
vlogger. Kaya hindi ka wakad ako kung matanya hindi ka. Ano ba eh? Malaban man, malaban man. Ang pamunta ko, raw! Pamunta ka! Tulong ka na. Kapay, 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 kapay. Ang pagano mo kainin. What? Ay! Ano pala na? Marami talaga ng ako malisipin na ako. Kailangan sa mga so, magandang pa, magtigan na ito eh. Wow, balik ka na! Ano ka din, Joy? Ay, di ba? Ako sa'yo, bubuo. Bubuo na ako sa'yo. Ay! Yan ako naman, di ko lang ako Ay, magpalit ka ba? Sapon lang. Palatin na na. Wala pang gipat. May oragan. Yan. Hindi, wala pang gipat. Ako na pag mga may papaharap na talaga. Mahal na. Oh, ka. Masasama ko ulas na talaga. Lalamig ka ba? Oksan o, oksan. Mga ganang kasaga. Griyam. Laro. Wala, stroke. Hindi ko nakalimutan ang may mga sarap do. Puta. Richard! Mga sabay manini. Yeah. Umayaw. Kato, at Pinadiktiyaw. Mag-ibig Ay, ka. ako di ba? Okay na nga, umayaw na. Wala kang picture. Wow! Hindi na. Puta sa likod. Hindi na ako. Ano? Gawain din ang pinto. Ano, bro? Wala. Okay.
Ano dapat ka? Ang mga dua ay pwede ang dua. Ang dua ay pwede Magkano naman ako viewer nung Wala nga, wala pa. Tingnan mo, dua wala. na nga ni kamu. Ay galit sa pangkat. Wala nga, Abot na na, kamain na mo. Ano na ba? viewan? Ang dua, ang propose ng gagawin ka pa man. Oo, dito magpapakaran. Kasaya ka din eh. Yan na po. Ayo, katan. Tungo na to. Ako yan, nahiro ka kang yelo. May yelo pag dumaan. Ito yung paano dumaan, may base na may garbuko. Kapag ginagawa mo ito, mababa man. Kamusta na rin ka? Ano ka na pala mo? Kumaya pumasok. Yung nagbutok ko, mag-iikot. Wala ko sana mag-please. Okay lang ito. Ano? Oh, table swipe ko. Kamu ang meron na ito. Ang taroan ka mo, kailangan mag-ibo ka mo ng ulo. Kaya mo mag-ibo sa tulong ka. Connect ka mo kinalaman na mag-ibo na. Mag-ibo ka. Kaya mga talagang ako pang dapat nagsabi sa inyo. Mag-ibo ka mo. Kaya nagkatuho. Yan. Imoto niya. Ayan, natin mo. Around 20. Start! Ayan. Tapos, ang iba ko.
Halik ka din din, hindi mo na binalik. Naasin ko din mami sa kanto.
Open sa tuloy. Ayaw pa. Tulog ka na, natakot na. Pero nagsulat ka na. Awa ka. Arang sa night. Kailangan, walang mintis yan. Malala inipin. Ano pa? Sige na, Poy! Poy! Hindi na mo. Sabi ko na siya, pag may 70 ko rin, ito na mga ganyan. Sabi naman, Bawal. Yo! Yo, Sultan!
Luluin mo magbibigay. Twice, Sultan. Tay. Lapas sa tay. You know, sa may... Baba. Baba, yan. No, Dito. ito na. Baba! Ganti ang hayop. Sultan. Ace. Baba. Ace. Baba yan. 20. Naglas na ako eh. Sara. Oo. Ano, sipit. Talat. Tama ba? Lahat. Ano na, boy? Hindi mo dormyo. Ito na kasi ako. Hindi ako nagtatarap. Durog ka na nga ni. Hindi na rin busi mo, boy. I-restore. Payuan, boy! Sarap, kasama dito ba? Alam po, may daw-daw ang mata mo. Ganyan lang, Ricky, si Vicky Porgo. Nag-jackpot ka din eh. Mga sila mo na nga nagbuwa. Harap kang boy. Matutuling gana. Wala ako rin ko, di ba yung boy? Ay, ikaw na ako para saan? Naibigyan na ako. Nakasilong. Yar ka ito sa ano ko, Char? Art ka ito. Ay, yung ano, ito ah. Graham na. Ano, wala. Eh, nakay kuwata, nagdala dito ko na. May kinagtutunan mo. May nagustuhan na, boy? Wala mo din makakawa. Ha? Cheater, nakauto eh. Ilamin, gusto ko ako nito yun. Nagtas pa na, lumit pa. Lumit pa ta. Ilabas to boy. Yan. Ano ang gawin mo massage? Sir. Putang din na pa yun ito. Sir. Ano ang gawin mong gawin? Yung pag-gawin-gawin. Yung Mga tao mo ano. Soft-lock siya lang. Lu payo ang tudo ko din mapayo. Puta mo gusto mo. Lumo.
dami. Dami. Hindi yung pwede. Ano ba yun? Kada luwas ko po, isang luwas na nakapayo ka na. Putang lupit. Naisip ko ba yung kumain? Wala ko din, maging kayo pa. Lord, patawad. Kasi, Tibay-tibay na. pwede ba? Hindi po siya yung mga... Lalo ko niya, si Kuya ba? Pagpag ng hero. Gapin mo ang gaw-gaw na binigay ko. Go! 1 tap. Bili mo kayo. Oo, tama. Bili mo kayo. Ay, ito na kalaban na. Ba? Dahil ako yung karuyo ko, kalaban. Severon. Malulugin. Kita ko yan. Ayun. Ayun na. Wala. May kamera ko sa akin eh. Alta. Pagkita naman. Pagkita na. Okay. Ilan mga pagkakita? Dinurog na eh. Dinurog na tayo eh. Yun, taka dua sing dalo subang Isa, ike. dua sing dalo subang ang payon. Payon tapos bunga ay kanunod. Dinurog ko ba dyan ang ipin? Dalawa na paro sa Ay, ang payon baga may ko tani pa ko.
Naglusog si Jay. Naglusog ba na po? Nawawa pa na duwa. Kung ka nga, pero ang bugan ako. Sinigil ko yan eh. Hoy, pa. Sabi ako na. Ang butang galaw. Butang galaw ako. Gusto lang ikaw magiging ako. Ano yan? Fernando po Junior. AKA Kabakab. Oh, yung oy. Magiging ano, Fernando po ba din? Ano, pistol? Magkilanta ka. Kung wala nga kami nung yung may waso sa iyo, Milo. May waso, no? May waso. Kinakabahan. Ay, pinit. Marapatol ka po. Ang hayop. Ikaw na kumakaribo sa hayop. Yung ano. Kumakaribo sa hayop. Ay! Ganito. Wala kumarib sa hayop. Ang dako nagkakaroon ba? Matimuan? Matimu dulu butak siya mo na magkawan. Sama ako na pa din. Pagkurang na ba? Ano biwan biyo? Walang hanggan. Ang wala puso'y wala na. Matapos ang mapakailan tama. Ano? Ang payuban, split ka sana. Ituloy din yung perspective. Ituloy! Patuloy ka kapapos tayo. Ayaw, wala ka naman ta. Badas, badu. Oh, ito na eh. Oo. Walo yung gilik ito. Payo, walo. Balik ang urag. Ano? Ayaw. Ito na po, no? Ito yun. Ang talay PG ako bisan, no? Alam, tigilan na ito, no? Awan ang roya. Hindi na kanya hindi nga mo rin na boss. Sige. Come to the Lisay. Sumabit bakit? Magdaway. Lalo ka ba ang nagini?
Hindi ko lang ang kayang mag-ibo. Gando, dalisan. Ano nga, dahil nag-ano sa paraksyon. Puta, sana na ito bigisa mo sila ng daliso. Hindi ko makatong. Uy, ano na po na? Uy, pero hindi mo. Uy, pinayo! Nagka-play. Bukoy. Ako ano na yun. Gusto makabitas ka dyan na. So nga nang mauplan to, nagdudulag ang kayo. Nandiyan ko, sabi ko ba ako pa dyan? Bakit? At pinagilis ko nga, kaya kita nga, sa daw na mga ako. Ang masalat ng ating bayan, talagang dapat makasan. Huwag ka nang Vendetta! Palawan ng kasamaan. Andito na ang vendetta, palawan ng kasamaan. Ang masalot ng mga talagang dapat makasan. Huwag ka nang gawa ng masama kung ayaw mo nang ito. Hindi ka na kuya. Payo may gawas nila ko. Dinarbo mo dyan ang sikoy bubo. Makatapos. Pang nagtibit na ayo. Ano na yan si kuya? Daw, dyan sa nanggaida ko, mahulog ako dyan. Ay, puti. Ipagul ko na ako. Kung tagapos pa yung milo. Matayan. Ilan mo ba yung kanwe? Nasa 20, magsunod ko yung shipping. Wala. Hindi na ako. Ang laban. Oh, yeah, you. Gagawin kaka-isu. Ano lang?
Malay. Hindi maligaw saglit. Kinasayo. Elkoy. Ayun. Sabi niya, mahal ko lang. Wala ka digdirin mo yung motor, bago nagpuputok na ako sa ubo. Papadin. Orang. Sa gitna ng ulot, pangako niya ibigay. Ano na? Walang kandidator. Ang dapat walang buhay. Yun naman na lang niya, yung gano'n kahit pala yung gano'n. Yun ang laki. Sa'yo mo yan dinukay. O, sige mo yan nilukay. Kuya mo nilukay. Kuya mo nilukay. Ikaw na, pagkay na sa TV. Uy, sos. Kaya mo? Kaya mo, men? Kaya po. Ano? Ano? Ako sa inyo. Masinabi. Eh, patagya po ang lugar ng mga balaban. Matindi Diya pala siya, o, siya, o. Jilin may lalat ba? Matindi ba yung man? Niya mo, Toy? Lahat na. Natuka pa sila magagaling. Bubu! Yes. Kabahan mo mo ba? O, Mel. Jilin may lahat. Muli pa dati siya ng pupoy. Ay, matap! Saan sa upo? Butog na pa dati. Tawan na nandiyan pa lang ako. Kain. Kuya, ika na muna kuya. Focus ka. Yan, maganda. Ah. Matapos. Mamahal mo. Tapos naman mo lang. Pasubok mo rin kailan. Sudeng migas milo. Ano sa payo? Kuya nga, Damon, eh. Hindi na madorte. Ikan doa ko yun. Sa gitna ng buwan. May migas ka namin. Ay, migas. Iwa. Duwa tayo. Ano na? Mayroon ka nun. Water na. Ikaw na ako. Pero pa dati alas da. Isay. Hindi kay Bibi. Ako yung tabi, Pogi. Ibibi niya. Kontak matapos. Ako ang nandirito. Bayaan. Ilan ako. Dahil ako. Pogi. Taon na niya. Dahil ako. Super. Kuya mo daman? Ban? Kuya mo da kayo? Ilokay. Ako nga na siya. Magalan mo.
Kapay! Kapay! Ako, nandito. Nagtabling. May pag-old food, may malibo. Okay? Oo. Ano ba dumay? Wala ko pa. Wala ko ba yung sarap ko yun? Hindi mo nakabisaga. Ako, hindi ako tatawanin mo ba? Yun ay. Hindi ako daw ano. Ako, mga daw tawa na. Ako wala na ako. Ako wala na ako. Pakayot na ka ni Pamela. Abakan niya ako din sa ka. I think na lang paputok na yun. Yun. Ako ba siguro? Ayan o. Ano yung digdi po? May, ano po? Mag-game to. Tagal po isat. Patay ko na ka. Yun eh. Hindi to. Hindi, tayo mag... Ano po, iba lang na. Gusto ko lang kami na Ano yung sabon mo nyo? doon. Kulit na mo, ito ko isang buwan. Dahil ako, wag ko, pinilong mo. Balo-balo ka sa, wag ka nga umasa. Pili mo nyo nga, pili mo nyo nga. Ito para sa iyo, na makipaglaban. Ay, puta may No. Hindi ka tao. Nakasama niyo, gawin mo. Pero pili niya, masinan mail. Pwede na yan. Yes, yun na yun. Guys! Ay, madali ko na lang. Handa ako. Masala to. Open mo, ano naman mo lang, kita may makadol ka. Oo, ako. Okay, hindi mo na ako. Kalakan! Tao ka, direct. Itando ako yung. Hindi ako excited. Mga gentlemen, gentlemen. Ako siya, ay, siya pa. Uy, ako na! Kaya ako, mas bago pa ako digdiw. Mas bago pa ako digdiw lang ako, ubos na. Ano Hindi pa ako nag-out. Ano ito? Uy, mahali mga bago. Oy, mga bago, Uy, kabuha. yung mga babado. Oh, mga babado. Mga babad kami ha. Babad ako, Chong. Babad na nga niya, pataas na naman siya. Ako siya, ako siya. Abay, siya. Wadi mo kita ko, nakakalulurod na naman akong bubo. Ako. Ah, talo ba ini? Ano babad? Ikaw na, buho ako na pala. Ay, Pas, ito. nakalaki na ako Diamond, Diamond bo. Yun na, nakalaki Diamond. na ilagdan sa masword. Napaganda ka, para tigpatin ko. Yaman. Ilas ko na, oh. Ano siya? Eh, diyan po, nailan ako sa imo nga. Diba mga Mag-out ka muna sa Facebook. Ang dama mo! Five! Four! Sabihin mo kay Joy. Oh, yun, ako yun na. Iba sa ko yan. Tawal! Iba ko talaga sa'yo. Iba sa ko dahil nastig ako maglaro. Buka ako Naino ko rin ang sinutol. Inuto ko po yung... Inaki. Bakit mo? Ay, ayun na ba? Ika ba? Bakit ako? Diyan, nakatubay doon. Ano na, my God? Ano yun? Ano yun? Ah, iba pa kayo dito? Out na lang sa Trisha. Siya, out na lang sa Trisha. Diamond. Out na lang. Lord, nag-out na kayo. Dito na bagla tao. Dito na bagla. Motor nung iniyo, nakalapit na ako. Iniyo. Ay, na. Ano bang musik mo?
doon, walang kasayaw. O, ghost ka na. Bakit yun? Ay, ghost ka. Oh, boy. Tapos ang laban. Gago ka. Isang anlaw. Puto. Ano ba? Umalis ako rin. Umalis ako. Wala ka break. Sabi na. Parang mga ayos ka. Pagbalik pa, piso na. Wala ka, matagpit hindi ka magaling ni May. Kaya hindi pinagsabi ayaw siguro. Ay, nabuto na ko. Ako di nga ko. Balik ka, kaya ako na yun. Aro, Ako ang properero mo ang ako makipaglaban. Kaya madinurog ka na nga Hindi ko ka magakanton. Sabi inigilig ka kanta, nagkakantang kalawag. Minsan yung kasunod daw magpaduro, ikatawan mapasunod ka. Ano talo niya, pagkatuon pa yun. Pambiyong kita, ano? Matibay ano taon. Pambiyong kita. Harat, ayan siya. Dinurog ka kayo na eh. Masakalin na naman. Dinurog mong be. Dinurog ka mo yan. Dinurog ka yung chat ko talas ko yung days. Hindi kung baka dinurog mo be. Hindi ba ka ano mo ta? Hindi ko na nga be. So, patingin mo. Para kilwangal ka saro. Dinurog ka na. Tara na. Kami mo kasi Hindi namin tawal si Bisibin. medyo ang babahad. Arot ka na yun. Iba man ang regalo. Di ba baka di maabutan na ipating mababad ako. Iba man ang regalo na sabi niya. Hasal ka na ko naman. Kami lang ang naiiba dahil kami ay pogi. Minsan may nakakano mo ka. Ay, kaya mo yan. Oo, nagumbay. Oo, talisay. Ikadamay na nanay, ikang tawa na to. Nanay, ikang tawa, ikadamay mo. Nagdidila sa doon. Dilan ka pa, sir. Ay, nadilag mo! Ano ito? Alam ko, nagdilila. Tawar niya, sa likodan ta. Sa likodan mo pala. Anong kulay? Ito. Oh, ito. Walang nagsunakatungaw tawar. Alaan mo pa. Kailangan masasaya talaga. Iilingaw, hindi ka ito nagdidila. Malagulo. Pero na ito, ayan na si... Ito po yung ligayat naman sa mundo. Ayan na, wala akong galit kay Nia. Bakit kung napakilig ka niya no? Five. Iyan ako nung ganun sa linggong palis. Detection. Oh, ito na ang laban, turn. VIP ano? Pinaba ka niya na baga. Gamit niya ang buwan na ako. Alam, nasira nito. Mamatay pa. Ay, hindi mo lang tinabakan. Utak ka nga. Posibi natin! Parang ini. Para pati ang sira ng tinalabot niya. Kasi para sa lahat na iyan, grabe. Rasin. So, mga batawan. Mabalik ako siya. Mabalik ako siya. Para sa kami ano siya. Anong kapag. Iyo, kami ang pagod budali na. Iyo, ba lang ano mo. Kalbo na ano. Kalbo. Ba, ano tao na ba? Dapat disang groups. Ba, ano libar nila.
Dami ko kahit na... I mean, makwarta, ang yellow. May wallet na yellow. Nililibro niya, anak ko. Isa'y nagtarang. May wallet yellow. Ikaw, wag yung kita kayo, ano. Basta, kaya kayo, piso. Ayun na ka. Ito, be. Ano yung galing mo, be? Bakit ang suka? Ano yung galing gani, be? Ako ba yan? Sinak nga. Ay, Ay, joke Kaya, lang. Ron. Sige na, papagyan na daw. Daw, Eh, magpipig baka ka. naman yun. Ando ko sa iyo. Kalbo. Isip-isip pa talagulang ko lang sa'yo. Kanina ako. Ay, parang konti kinasal. Ako, di ka tulad Isay. Ano ba yung extra mo? Ay, lang, pero mo. Ayun, may ano po lang. Magamit. Gawang wala. Dulce. Sarap na din eh. Bye Kaya namin. ko dapat yung video. Ay, mo na ba? Ibalsik ka ba? Ano? Nag-50 kita katamoy mo lang muna sa hawakan niya. Abi, ulit ka! Kaya ina siya, nagbabasura sa digit ka, oh. Uy, may basura na nga ni. Chipo! Wala, apoy. Sa ano apoy? Sa ibong New Year. Golden duwan po, itaibo, hanap isla, di ka makadigday. Makain din yung yun eh. Nata, nagkarigis ka. Nata, bisa na dito mukha ni may kumukha na ko lang. Nababagyo babaan. Hindi na para ligutan. Ano nga, kaya doon. Baka dakot nga daw doon eh. Lagi dumakas talaga apoy. Ayaw na ba na naligoy parang dito? Parang dito. Bakit hindi mo subukan ng mga iba ng mga mararanas? Walang pasabutan. Tumingin ka sa tinong. At dumaday pa New Year night. Pag nakakalap yun. Ano ito? Hindi, ama yung mga kapurto ka na yung motor. Ayun, Kawawa ano nga dyan yun? sa rugi nga yun. Ayit na. Oo, dyan ang tawag sa rugi. Dire, puta nga yun. Bangag. Ang ano, Yak pa to. Ano ba gagawin sa ano? Ota sa tren. Okay man. Isa na mo to, ano to, ina-level. Ito niya, ano. Apoy, mapala apoy. Kasi, Bakit mo maalit ka? So, ati ba ganyan, eh? Lawin mo yung Milo. Bakit ano, hiling-hiling pa to? Ay, may tanong eh. Kataul ko daw ibigay, pero nag-ulo. May tanong eh. May tanong. Sige pa. Sige pa. Naglulutuan na nga ang ulo. Naglulutuan na yung magagala. Pero, dito nga yung ayos na. Pero, hindi naman yun. Ano nga, Ika ka nagulukan doon. Adi sa iyo. Gawin ka nga tikas. Ito ka pa ano ka? Gagawin ko lang naman dessert. Mali ako na to. Sige na. Sige na. Saan ka dessert? Sige na. Ibang mano. Sige na, si Tulpo. Ano, boy? Dirikpak na ako.
Dami yan. Putang favorite na hayop. Hindi lang natada. Nakaupo. Ayun mga kapel. Wala ka dyan, Tor. Boy nga, hindi ako nga. Ano ba kung nga, sinabang ka pa, imbestigan ko kanina. Pero, Bino ba? Bino ba? Uy, sinabang ko. Ay, Cardo! pag mapablat, Go, Cardo. Uy, ano, magalan. Si Cardeng. Ay, si Cardo. May kalbo! Salwas! Ay, ka. Anong ba ka mo? Ano ka? Kamu ngayon ka para natutuwa ba na kamu dyan na? Hindi ang kalbong ini para buko. Yan, just start mo na dyan. Nagulat siya insyan. Wala. Sagot. Ayaw mo ba na maniwala nga ligay parang lason? Parang lason. Bakit yung musuhin? Bakit ba Philippines? Ma'am na. Natapoy ang boss mo sa likod na nilingan. Hindi mo. Ay, Sa banda. Ikaw na niya. Oh. Kaya mo magkakalat. Yan ako dal mo. ano ba kayo naman sipig-tapitan yung minisira-ilo? Original na nito. So, ganun palo. Ah. Parang yung mas nakayaw ni. Ayan. Kung wala. Nagduro pa kasi kung ano ito sa bago. Bila, wala. Kung wala ka na. Wag kong babala ng mga view. Kumapit ka sa akin. Kumapit ka sa kung kapatid mo na plura na gadam, Hindi ka na daw. di man ba? Sino na kanila rin? Kanila. Ay, ano pangalan? Ano rin? Laura. Laura. Gorgia. Leon. Borja. Yo. Ano? Ilay. Hindi. Nagkaroon ka doon sa birthday ko na, July 29. Yan na. Hindi nga daw kung doon yung managal. Inakit ka. July 29 na. 1941. Inakit ka. Dahil so ano, ang Justin Pina. Sarap na sana, sarap na sana, birthday. Ay, palo, yun na pala. Tapos buhay ka pa. So, happy na huwag kang matakot. Pagmamahal yan. Bumusan. Ay, so, dito na. Hindi, palawanan. Kasamahan. Para nahingi ka ako, inulaw-uluan ako. So ito like actual talaga ng batang piya ko. So intro. Iba itong kanta. Mahirap pa ito. Isa, uy! Nandito na siya. Si Paloma. May message na kakawa. Ang pinaka-point. Uy, nakalag pa.
Ay, Diyos! Practice din day yan para sa aga. May klase na magabisaga, no? Umaga, mag-girari ka mo, be. Puta, mag-practice mo namin yung balak ka. Bati si Kasuka. Magpatulog ka, magpatulog kay Tol. Gino ako nga. Patayin na yan, sir. Luto na yan! Tago! Ayan, kasi lang magabot tayo, di ba? Sabi ko naman tayo, ito, yung mga, Tinuro ko nga yun. yung ano eh. Oo, yung ani. Mga meron siya, oh. Dilimit ka kay Rod. Sumo ko. May CCTV ba ga? Mamagibukon pa. Ubusin! Video ko yun. Para maano kaparehas na ano. Video ko yun. Mga kukan ba? Ayun. Ano may mga ano ginagawa mga kamay? Iyaw, maganda sila. Video ko ayaw mo ba na maniwala ng May video ko pero Pagkatapos ko sila magano tawas o sino. Ramil! Ang mga bakit ano? Ano yun? Lubuhan na ba ako pwede yung lubuhan pa ba? Nandiyan na si... Mas! Ano ang idol ko? Ano ang idol ko? Stream yami. Captain Ricardo Aguilera Dalisay. Uy, saka. Aguilera Dalisay. Pwede mo na Ayan, may protocol. So ano, mag-apig ko, nagpalayo ko, ay pan, yung digyo, nagputok na, ay, dito na ako nga, mga ano, What's up? parang ka na dito mo. Sigat ka? Nakawat ako. Anong palag mo? Anong palag mo? Nagalit ako. Anong palag mo? Ako kawak ako. Nakawat ako. Saka ko. Nawala po, nawala. Bigla, bigla. Girls. Bakit sa luwan? Woo! Ako ka naman rin ni Milo. Ako ka naman rin. Bigla na ako. Bigla na Kuhaan pa dun. Patay na yan! Kapayaw ko eh. Namuri na ako. Bori kang tawo! Bentang talaga ngayon ka. Ako lang ang kaya tumalon dyan. Putas ang mga yun yung utang ina mo, ano ba yun mo ka sa Right. ano mo? Right.
Nag-agulo naman na yung pinipinipin. So, Kahit sa diwa, lukod ka ba? Laro. Baksak pa ng ganyan. Oh! Sumakay na lang. Kawawa. Ibigay na yan! Lalo lang. Wala pala ko eh. Hindi na to! Hala. Ay, kinatarago ako. Don't you cry. Kaya ako tumbay na ako dahil. Wala ka tayo gusto mo. Hindi, tao na dito. Hindi, nakamot pa. Mga na dito. Ano dito maging bukumay ka na dito sa'yo? Wala kong isipin mo. Ah! Okay. Tulad na yan! Oh! Tinutulay din ako. Tinutulay. Ay, maglang. Maglang ka nito.
Ano naman ang natagyan? May simba ka doon. Oh, hindi. Yung po na lang. Oy, oy. Doon yung sinabi sa Chay. Ringin! Len, di ako may gawin mo. Ikaw dapat na yun. Sabi lang ako. Paano maliit ang gagawin sa'yo? Si Jay! Si Jay! Wala ang gagawin sa'yo. Di mo naman, Pink. Uy! Sige, nakarap. Pag-ano yung mga ito.
Ito, boss? Yeah. Tama. Una ko dyan, nagagada na ako dyan, ako nag-aas sa kasino ko. Mayroon ba ka dyan? Doon ako nag-aas sa kasino. Una ko dyan, kumahili. Tatago ako naman. Sa phone ko. Nakuna ko, matanya ko, panaginip ko dito sa kahayin. Sa panaginip ko, nag-computer ako. Grabe na palit ang kalsa. Grabe na palit ang tao. Dumarahit na kasakit ako doon no. Hindi din. Yan o, just task niya no. Yan o. Ako yan ang dito. Yan o. Yan o. Pen, open. Parang may ano. Parang may nagdala ni. Uy, tutulong, ano? Open lang. Open, sesame. Kulang, eh. Ano? Open na sa po. Ang dream mo ka.
Okay. Ako kung bakit gusto ko. Okay sa po. Paano sasabihin? Ano na po? Yan ang mga topic siyo. Wala. Bukan din hindi kinababang si Boy. Ang booster. Ano na, Dre? Ay, dun na high price eh. Gapon mo Wala pala. ka na. Sagot na lang, Dre. Wala man. Wala, Dre. Wala, eh.
Sinagot na naman nila. Tama no ka? Tama, lagi pala student mo, may ka. Wala makapagpili. Puta, may klase na, mag-aaral ko na rin sa akin. Di ko alam eskwela! Sing the dream. Ngayon,
sila. May Luwa na pwede mo kayo dito. Uy! Wala din ako. Nakalulog na dito. Pagod na ako. May pasok na ako na. Kailangan na din mo mo.
Silipin mo yun. Wala ko yan ako. Ano na ako siya? Wala dito. Bakit highway? Galing ako. Bakit yung ayos ka ba lang yan? Ayun. Oh, Kasi pag bunga yung, ano ka na naman? Hindi mo lang kung siguro nanonood ka eh. Ha? Siguro yan. Oo. Kaya pala ko. Naalala mo yan? Yan ang luwan. all naman. Ngayon kasi yung nakalate. Abot na 65. Ayos naman, hindi na yung sige. Wala mo daw nga. Pinalit ko nga, ginawa ko kayo sa string dito, ginawa kayo sa pinulmighty. Hindi ko yun yung pilit ng print mo ngayon. Project na tawag na po. He said, "Play."
What is appearance? Gamit ko. Kawawa. Utang mo yan yun. Guys, dagdagan ko na ito. Ano doon? Dagdagan mo yung balik sa spot. Ay, ang highway. Ako na rin bigay. Ano yung last kong portal? Tayo? So, Pinoy! Ang New Year. Pinagay.
Wala tayo. May ka na naman. You need to set the fuck up. You need to ibibigay natin yan, may social phone. Kailangan siya yung pakirap na natin. Pagkalang kung pagkalit lang yung sa lagyan. Ano ka na kayo magpapalala? Pagkalit ako na lagyan. Wait. Only two. 3D. Hello. Hey, 3D. Hello. Balik. What did you do?
na. Punta na! Ah! Ay, hindi kami nakapag, grade. Ano po, dito. Kapag, Matama doon ay sarili.
Simpadukan mo yung kung dami na tayo. Huli nga ito, ano ko pa? Lalangani. Marami magdadaan ka na lang ang ito. Dami. Kung nagdadaan ka. Alam mo, she has or got advanced yeah. Pa. Yun what pa. Pa. Maganda yung mga Oh, may meeting.
Uy. Hindi ka masari. Oh, ang dami ko lang ng piskoron. Hindi, nagdawa nga yun. Tres ko na pa. Ano ang maganda? Bawat ganda na ito. Gala ko na, basta. Kung ganyan ako, dinulog sa kanya. Ako. Ako. Alin ka sa dinulog sa kumaito doon? Hindi. Alin ka na? Kung dinulog ka pa sa doon?
Nakulo lang kayo po natin. Nakulo lang kayo kasi. Sabi ko, mga kayo, yun na lang bilang kita rin. Nakakuha bilang may sa akin Mel. Mel! Dito Mel! Nakakuha. Sabi ko na tayo. Ano? Ano yan? Meeting. Ayun, ito ano ba na? Hindi, Mr. Pala. Ya, sila yung kumbaga, ano, procrastinate. Procrastinate. Uy, kaya
ang mahal. Ano, hindi ka tapos nga ito? Na nagpag-ilig, pirang sa taon niya. Masakit eh. Ako rin. Ibig ko, ibig ko, Aloy. sakit sa niya, ano. Kasi nagpag-ilig is, nagpulit niya, sarap ako. Nagpulit ko na yun, parang followers ako yan dati, sige. Ako, tigil ka na yun. Parang kami mo. Paglaki, yun po sabi, kaya natabi ng Tungkol ka na naman sa'yo. ano yung tayo na tao? Luyinan. Kung may isang tao, Binusan si baka 7 to 6. okay. Paano dahil lagi dapat na talaga? Ano lang kita sa paraan na ako lang anak. Hindi mo ko. People project 7 People project 7 Boom! Project 7 Kaya na yung araw mo. Pag sinubukan mo kami ng babae. Ito siya initial day mo. Hindi ako, ano yung nakalagpas din.
Kakatawin mong babae. Kasi yung sabi nyo. Yung pala sa akin, yung mga yung amin. Sige yung lahi. Yung pala na yung amin. Sabi ko, Hey, Kim. ito na rin ito. Di ba hindi ako basta may I know. Oy! Bukas sila. Tawan. Oh, ano na kadalit mo? Isang ka. Ay, hindi tayo nagpalawin doon. Wala ka. Doon, baba, hindi siya magpalawin ng system. Gusto ko ng system. Hindi mo talaga yun. Ano, wala. Three, four, five, six, seven, eight. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Moro, dali. Moro, ini mga moro, yung tugtog ko be. Bi. Ano mo, ane, madali. Eh. Bi. Bi. Hindi na lang na yung moro ko na magsawa yun. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bilang na yung mga mo. Wala tayo ng sigatin. Wala din yung papatay. Wala din yung papatay. Kailangan sa mabuhat sa lalang mga balat iwan ng gayaan. So, maybe ka sa bangat sa ilang kasi. Dapat ang buhay mo. Oh, muragot lang oh. Muragot. Hindi lang kami. Yung pagkaklas yung mga butod na dito. At ano, ganun po, dito po. Oh, Mango float. Ano ba sa mo? Hindi ba ito para ano, may bandit ko. Ito sa tao. Ito sa Bilang prime.
Ako lang ko din. Naku, Lord. Hindi ka ito magaling na ito eh. Hindi. Kaya ano, Mel. Sa dami. Mel. Ang laraw ko dito eh. Pag nagka na sige, dito sa pitin na dito. Mama ko sa parang ka na lang. Di ba talaga na-damage yun? Parang nakalaw. Try ko daw. Para pumalit ka. Meeting ka, masisiyan mo na. Yung mga natin, mga din ako. Pili ko lang. Pili ko lang. Super strength. Okay, Pinterest, legendary, mythical, secret. Nasa pumunta ka na ako ngayon. Kaya rin, ako ko yan. Ay, wala akong ribok. Wala akong ribok. Okay. Ay, kaya din ba kayo ribok ko, ribok na guys. Ah, yan ka. Kaya nag-record pa ka. Alam ko, ikon ka mga ano. Pati. Anong wag. Nabigay ko sa agos sa tao. Eh, pang-double-able. Pang-double-able ka dalang magkakapa ka na rin. Nakauna. Ay, hindi ko na yun. Ang isipin ko na destroy. Nakalik yun ko. Ako na po sa mail. Red. Secret. Yawa. Hindi ka yung pinay. Mail. Kahit na, Great. Hindi po. Ako na. Ako kasi.
Mata. Mabili na naman. Pwede mo kang ngising ka. Papa, yung papa. Hindi po doon. Yun po. Wala man yan, isipan. Nakalaki nila. Very excited. Ano? Kung may tinik. Sige. Kaya pag sinasay ko, ano pinakamakutup ko? Hindi.
Bumiman mo. Ay, mo. Yung ano nga yun. Yun na. Uy, sino yung Dolphin? Wow, hindi na pa kaya nung ikaw sa Dalisan. Papa. Wala ko gusto mo namin. Sabi ko din natin sa mga ikaw sa Dolphin. Ano ang matanong? Kahit na walang talo. Para lang alam ko. Wala ang mga Ako na yung brutal. Ako na pinulo Dolphin o. Sumaru na guys na gangste. Uy! Ay, Kenny. Sige, tara, batul. Hindi ko, bilang mo ang tatlo. Ilan ko ayun. Tama na. Ano ito? Ano ito? Ano ito? Control shift A. Control shift A. Oh, Ano
Ako yung payo. Tapos ako yung payo. Yun, isa pa mo, isa pa. Ano daw sabi? Ano yung mga sugo? And review mo. Stop. Hindi. Ano ba? Walang grade 10. Sige na. Walang grade 10% lang, babe. Pwede ko lang ito. Ano ba ang ayos? Pwede na ka. Layman ka, ano may grade ka na, kung is 19. Lalo pa nung ay pinalit naman ay si Ano na ito, sinalita ko. Nakatangit na. Ano mo na ito? Harap, silent mo. Atan, may nalagyan akong Hindi, trade. Total shift eh. tigilin ko. May nilagyan sa laban mo, Doy. Kaya lang. Wala, tigilin ko ano. That's you, baby. Kailangan ko yung sasataan. Nagkaya pa ano sa akin kung tiniran. Dapat magbibilangan. Dahil ka naman nasigat-sigat. Hindi, dapat pag nagkakanta kami ni DJ Bombay! Okay.
Uy! Warlord! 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 Masaya si Kosa. Toy! Ang kikinig sa'yo sa mga magano, di ba kung po siya pusa? Sabi mo na sa kapatid. Okay. Ganun na ang ayos ka. Adit na ako. Uy, ano na nangyari? Puta na! Mag-update ka lang ng gawin. Ang good na ako. Sabi ako, matalik ka pa rin ako. Ah, taguan mo si Mel. Halika mo. Hindi ako. Ito ba sa lako ni Tio? Magdus mo lang ako. Hindi ko pa naman call. Dito. Saktan na po.
Para yung manalo. Mag-vlog ka. Hinahanap ka lang ng buhay. Kahit mga Awan mo ako sa kita. natabanggit na dapat sa tapos. JC ang pinag-send. Ito! Uy, nakuha akong meeting. Bye.
Kasi hindi ako kayo makakalimutan man no. Okay. Diba? Ay, wag naman. Hindi. Bawal na ako pray. Dati sila ay, ito. Yun. Handa. Wala na kayo ngayon ka. Parang ay kakupal. Mr. Kupal. Hello. Ano na piso? Piso nga natin, hindi bilang mga
naiyak na. Tama ni Star. Ano ba ito yung minute? Siya pa rin. Community ka. Wala yung Wala maganda sa idol ko sa'yo. Ang idol ko si Dio. Oh, ang idol ko si Jay. Dito nanda ko si Jay. Dito nanda ko. Hindi na kasi pwede ka. Dapat puro ko pa rin dati mas kumamara. Sasaktan na ko, balik ng walang talo. Ah, ang tumitingin, yung wala siguro. That's all. Ginawa ko pa na sundalo. Kuya. Mali si Flip.
Open sa ano? Ano ba ang sabi?
Nakamugat. Tulog ka. Art.
You're my wonderland. Wala pa ka dito, no? You're my wonderland. Matibay yun. Matibay ka nga yun. Ano ba na? Ito na nga, delivery ko.
mo doon na dyan ang gana. Nakulong ba dyan na natala? Pero mo doon na dyan magana. Ako din dyan na natala. Ang marami na nagabo. Paano lang nagabo? Wala ba? Kinalaban ng daya na mga Bakla dyan po sa iba. Kumpunya, wala ko. Hindi ko lang buhay. Wala ko buhay. Gracias. Gracias. nagaganda rin. Then, meron din ka na. Ay, hindi na ako. Ito mo kung talagang dito. Sila ako, masuk. Pangalan. Hindi maganda. Ganda ang may isiya na daan po ang Wow. Ano, Dol?
Oo. Oo. Yung na ganun yan, nandiyan ang sarap mo. Baka tapos sumapong pa sa kanya. Ay, puta yung mapa dito. Ayan naman. Ano, partner? Yun, yung ano? Yung ganun, tumula. Yun, yun. Parang silipin din. Hindi mo nila jual dito. Wow. Kuya, no, tinulog na ng sarap ko. Ilan ba? Ginaganan. Dapat, yun naman na ano, yung yourself. Ginag lang ka na eh. Yung ginaganan, yun po rin. Yung po rin. Dumaman sa ano, ay, sabihin ko na. Iya, nagganan pa rin yung okay, yan ang nagabalik. City daw. City, ah. So, yung una yun. Hanggang 3 na siya nandiyan siya direct. Magalit mo. Ba? Ito. Bo. Gumaling mo ako sa araw na. Ano? Oh. Baka naiwin doon. May tarapang niya ako, babe. Hindi mo, may basta. Talo ko. Ay, hindi ba ka lang? Yun. Oo, dyan na nagalaan sa unexplained. Tapos sa paano. Dyan na nagalaan. Saan na nagalaan? Sila di ba ito? Dyan na nagalaan. Shoes! Tinidor! Ito na dili? Tinidor. Hindi, Then, wala yun pa. Wala naman. Gear, ano? Sinilingin siya. Makatala. Hindi mo kayo yun. Kapag-akit kaya talaga. Ito na ito.
Solo. Nice na rin. Ako yung bilo. Naligaw ko nga darang. Bigla kaya. May nakamit. Bigay mo lang ang taon sa bilis. Pang-50. 350 ko nga dito na Wala na ako view. Ilan sunod pa? Mga March. Tingin, sa Bradila. Yun, sa Bradila. Ano po mga? Ano po dyan sa ano? Biga. Una mga ito. Balik na. Okay na ba yung baklayan? Ito. Oh, iya ito. Ano? Ah! Pinanginas yan? Oh. Sige lang. Sige lang, Ben. Sige lang. Ano, naging mo yung palagay Ben? Sige, dito po yun. Ayan. Kaya Dalaga. Yan naman pala kay Raven John. Mura, di ko kaya ano ka na ito. Oh, Onte sa 3. open man. Basta ko ang photo ko nalugod ako. Binalikan mo, Ben? Dahil, Dali ka, Ben. Pag naman. Hindi, sige, ligain. Linggo! wala, tigil ko na dito niya. Kapag nagigil ako ng direksyon yun, Sabi, ganun doon din. Sa Ay! kaya nagparag sila. Ano mo sa kayo, Ben? Oo. Nakataka din mo dyan. Hindi. Nabasa na Wala na sa ano. Ika na, Ben. Okay ka na kung ma-explain? Paano na ako? Agihan mo sa ng season, no? Bigla na ka ng payo. Oo. Sige ka sa baba. Oo. Nahira kaya ako? Ayun, ilagay. Ano na kang buwa? Ang ayun ko, nagkaroon may sige. Parang nagkaroon ka. Dapat na nga ito din ko kami. Diba kung may bike speak? Mababay kita pa na. Kasi may klase na naman. Di ba ako sa lunes na ako? Pagkaban mo na naman ko. Diyan na subot. Picture kami ni doon. Sana all. Gaw. Gaw din doon. Sabi ng mga Oh my ito, God. Matulog. Ay, paano ba kayo? Higaan, higaan. Higaan.
Economic. Masok ko, ay may ano ko mo. Try ko rin sa kaan. Kailangan sa balot. Tapos, ay, wala pa. Ano, ubuda na sa bato. May pamilya. At tumatansin ko na yung siya hindi mo. Hindi, nakaganda. Di pang lingkin na dito. DOD po man. Yung exam mo. Masarawan dyan ba ito? Ano? Oh, tenés. Luwag mo na ako pa. Para sa akin, diba? Mahalat ang rin, madungkos ka. Luwag mo na ako. Okay, 5. Ano doon? Lane. Tulong. Balik na ini. Then, ano yung buong mo eh? Anong let? Ano, dami mo ba sa? Tulo na doon. Hindi. Ano na? Naging pagod. Na? Sumikisi ka o sumisi? Rumino. Sure, nagbubuong in. Gagawin na doon. Bukit na siya! Oo, nahal. Anong room? Ha? 140, 48. Puta si Jackie. Yan o. Para labang ba ba kayo? Ba't ang kapit na yung Maria? Ito na to. Bata lang. Ito na ako baby. Wala daw piso ko yun. Mahulay na. Sige, ready na. Pero nito, Hindi, mag-WhatsApp na kasi makaroon sa mahulay. it's na yun.
Ito, gusto mo mapapalit. Okay, minutes. Ika, GA. So, alam mo tulo. Ano na sila ko na doon? Bridge. Facebook, gano'n ko nakalagkar doon. Bridge. Tulo na eh. Nasasaktan ako kahit na walang tayo. Napapalit ako kahit may kulit. Ay, Ostadad. Tabi. Ha? Pera. Wala akong pira. Sa bridge, pero siya ang tulong ika. Ang dos, ang saro. Sa buhay. Basta saro, sa tiwala sa bait, Lina. Sa bait? Oo. Wala mga niya kaya. Yung kaya sa bridge, lagi. Bridge? Oo. Alubi. Nakasin, pero. Game. Ay, ay. Sa tabi. Hindi na ako nito. Wala! Spatitan. Yan, dini, sa ano? Ganda yun, eh. Pa-bridge? Oo. Diba? Yan pa sa'yo. Wag, sa bridge. Hindi. Yan sa bridge doon. Hindi na lang, oh. Yan. Hindi na kailangan. Wow! Dahil na yun.
Ay, may file. Wow. Nakangayip sa fridge na. Sige. Ano ba, fridge? Tulo. Yeah. Ayos ba? Wala ba? Ayos talaga. Roblox na ako kayo ng balaw. Palit sa ideya ko. Wait. Saka na ta. Isang page. Sa bridge. Ako ng tigdiyo. Dalawa. Yan sa do tigdiyo. Bakit? Okay. Ginawa na ito. Okay, lahat. Okay, ito. Luwag na ro. Okay, tulo. Wow! Ano ito? Nete. Hard timing. Sabi nga doon. Okay. Hey! Bridge! Ha? Hey! Wala ka. Wow! Kuya! Sa bridge lang. Ay, di po ka nakasnake kaya. Ito ka lang dumungan. Hindi ako. Ano bigdawan? Ay, na naman. Oh! Hey! Ang halit sa one door. Dito ko eh. Nasa bin. Sipor, hindi. Sa'yo mataas, sipor. Aw! Nasa bin daw kang bin. Ha? Doon dyan ako niya. You know? Sa mga parawas na tayo. Likod na tayo, likod. Teka ko lang magpagadaan. Eh. Ay, ganun yung nila. Yan na kayo, grupo eh. Ay,
ayos ba? Mga kabit nga, eh. Ayos ka lang, Ajay. Tapos na lang. Wait. Talon na. Alright. Ito pa mga sunaan ko. Budget. Wednesday. Bibidok na rin. Well na rin. Nakalakas na rin. Great. On. Decide. Butang telepon ko pala naman. Ay, nabibidok ko yun eh. Olay. Tapos ba? Ito pa po. Badaan. Bike ba? Window. Baka niya tabi. Eh. Oh. Likod dyan. Likod. Na. Wait. Ayaw man. Ayan. Mabis ko na. Ano ka na pabi? Ayaw, mabis. Wala ito ba? Ay, doon. Kasi po. Kasi po. Ikaw mo ka. Wala yung sa kong. Wala ka. Sige na. Alam na. Ano yung magagawin ko nga ito sa... Hindi na! Ano, dinis na. Dito mo sa train. Sa train. Snipe yung sa train. Na. Ayun.
everyone. Guys, thank you. Doon yung sabihin. Yan ang patakat na. Gusto na. Gusto pa yung pinagdaan. Basta nag-relate na uya mo. Sira lang. Yung radyo bag. Yan na, so ano? Spring. Yun, yun. Dipor, dipor. Ganyan na dito. Ay. Binasan, bina. Ilang lang. Ay, isang araw. Basta na. Saan ko lang malalakas? Nantalig ni, eh. Sasablay siya raw. Ay, di ko nakakalim. Di ko pala nakakalim. Ay, ito doon. Yan, ay. Dua. Sige na, wala ka dyan. Di ba? Sige. Sasabihin sa raw. Bukas na, sumasabihin. Hindi na kita vlog tayo. Sasabihin. Sasabihin sa raw. Planta, planta. Planta. Ano break? Ha? Yan video. Yan go. Yan. We know. How? Yeah.
wala na natabi. Uy, yung naging ito. Ay. Oh. I got those. Sipon. Ay, di po takangalit ka. Yung in-break. Ay, po, pangina ba? Marabatan mo takangalit na. Ay, puta pa yun na ito. Ay, puta ka. Hey, dito dito. Doon. Basta G. Yan ako. Yan din, window. Basta digi, eh. Kurang ang tao. Bridge, row, bridge. Ako ng balaw, parang pag doon na yan. Pinagkita all, please. Yan sa window, yan sa window. Hindi naman na makaluan. Sa window. Ingat kami dyan sa likod dito. Oo. Ulit ko na nakalikod na. Saan to ayun? Saan pa doon? Hindi ka nag-ano doon? Ha? Hindi ka nag-ano? Parang ano? Lagi mo lang. Ha? Lagi mo. Hello, 333. Sarap sa ako natin kami. Ano tuloy yung? Hello, mag-help na kang G. Ano? Ano mga balik sa video? O, 3, warna na mo. Hindi ka balik sa video. Thank you, guys. Wow. Wow. Hindi na doon. Doon.
Doon. Doon. Doon. Hello. Hello, kuya. Ano ako, nagkakta ka? Ibagan mo, Jay. Kita mo naman tanong na ino. Kita mo. Ay, ang ganda niya. Ayun. Ay, putang ina. Pera. Ay, sipur. Aw. Doon. Yun na. Okay. Stop. Jangan itu aja tuh. Hah? Jangan itu aja. Ada. Juli. Agak bosan dah. Agak bo. Oh ya. No, uy. Lizon. Hindi na doon. Puta si Lizon no. Kaya pagula ko lang na nakasarap ka na parang kaya maigang patan. Kaya nagkaroon tayo. Kaya nagkaroon bagong kaya na. Yeah. Claro, lo veo en Cincinnati. Quindi, hindi ba yan?
Nagtatang naman rin na. Sabis daw. Ginawa ko doon. Anong bibilang ka ba? Hindi kita sabihin ko doon. Boss na. Hey, John. Ikot mo. Bigyan. Nakulong na. Uy, bukas na yan. Pilik daw, sa likod. Magkatawag ka na, oo. Ito naman ito. Magkatawag ka na. Kaya nga, sibig sa rin get fresh na. Irving. Bye. Ganda. Ganda ako sa inyo yung pwede naman eh. Alam mo, ikaw naman sila ang kulang mo. Matras. Ito kaya nga yung business ko. Kaya ako nga pati ko. Ganyan niya lang. Sige. Ganda. Ay! Ang ayip na kayang vlog na natin. Oy! Ano yan?
Matakat pa. Likod. Mas deep. Uy, dapat eh. Parang dito kayo na. Sayang Earth. Okay. Ay, talaga. Yun o. Buka. Hindi na today. Sana. Bakit? At natin ako. Ayos ka. Bilang LCU. Buka. Doon, ka na doon. Ayun ang nga. Ay, dulag. Dulag. Buka. Ay, di ko ito nga saan. Di naman ito ayos. Tutok naman. Ito nga ayos. Di malubog mo. Bubok. Na, di. Ayos ka. Basta. Basta ka mo. Hindi na to. Ganun ka, marami ka. Okay. Kapag nga niya, gano'n lang ang mukha niya. Hotel Santo. Ano lang pagkakalo ng pwede. Bosa. Click, pamalahan. Ikaw na. Siyabin mo siyang katapat yung gabos. Likod mo son. Right. Ha? Hindi mo na din.
Alis Cardo. Ay, ba? Good ang naging ayos po. Smoke? Smoke din o. Ayun ito, pinag-pinag.